Tamaan kaya natin yun katiksay. Yung katiksay, natamaan natin katiksay. Tamaan natin katiksay, natamaan. Itong sumabit. Ay! Muntik pang makawala katiksay. First cuts natin, maliit. Muntik pang mahulog. First catch natin dito sa spot na to. Kanina maril kami dun sa dating spot namin, ngayon dito naman maliit lang, pero pwede na rin to. Karagdagang ano na rin to. May pinutukan tayo katiksay, sana hindi makawala. Yun, balanak. Yun. Yun. Balanak katiksay. Tamaan pala natin yun. Kala ko hindi natamaan katiksay. Yan o. Balanak. Yan, kita nyo ba katiksay? Second catch natin dito sa spot na to. Kala ko hindi natamaan. Hindi ko na nakunan kasi pinutukan ko muna. Kala ko hindi natamaan to. Tamaan pala katiksay. Second catch natin katiksay. Balanak. Aray. Tunog tayo. Napahirapan po tayo nito. Yan. Kala ko hindi nga tumahan yung katiksay. No? Dalawa na huli natin katiksay. Balanak tsaka tilapia. Yan. Dito ka na muna. Hugas muna tayo ng kamay. Yan, nakahuli tayo sa tiksay ng balanak. Balanak kung tawagin dito sa amin yan. Maambon na mga katiksay. Sana wag lumakas. Sana wag lumakas yung ulan. Kahit ganito lang, okay na yan. Iyon, lumakas na yung ulang katiksay. Ha? Dito, sarang ko ng pisto. Aray. Ha? Lapos. No. Muulan na katiksay. Katiksay.
May naputukan na naman tayo, sana wag sumabit katiksay. Balanak na naman katiksay, balanak. Ayun. Ayun, nakita nyo katiksay. Ayun. Ganda tama ah. Headset ay may tali pang nakasabit. Ayun katiksay. Tiksay, balanak na naman. Second catch natin katiksay. Pangalawang balanak na to katiksay. Kikita nyo ba yung katiksay? Yan, balanak. Nakadalawa tayo. Samba tayo ng katiksay ah. Salamat sa Panginoon, nadagdagan yung huli natin balanak. Dalawa na yung balanak natin katiksay. Malaki-laki na rin to katiksay, malaki-laki. Ayan katiksay, balanak. Yung huli natin, nadagdagan na ng isa yung balanak. Dito kasi natin iniwan yung natin, yung dalawang huli. Ayan. Ani abunyog ini. Ani buro bunyog ng balanak. Headshot. Okay na to po. Saan ba ito? Ito. Yan. Tapos yan, mamas din. Pangalawang balanak katiksay. Dalawa na yung huli nating balanak katiksay. Bangabang lang tayo katiksay, bangabang. Nakadalawa ng balanak tayo, dalawang balanak na huli natin. Igasan muna natin yung kamay natin kasi may dugo. Yan, thank you sa biyaya. Lord, yun dalawa. Di ko lang nakunan yung pagputok natin katiksay kasi baka mawala pa. Inuna ko munang barilin. Yan nakita nyo naman yung natin, yung huli. Yan. So yun mga katiksay, may pinuntahan kaming spot dito dyan kami na maril, nakadali tayo katiksay. Dalawang balanak tsaka isang tilapia. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya. Hanggang dito na lang katiksay, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.